Vlogger na ako ngayon, vlogger. Welcome to my vlog. Hello guys. It's live. Hindi. Sa end yun. Sabi ni Jen. Sige ka mo. Ano ba yun? Ito, palette. Nilagyan na ni Ate Judy itong nag-excited sa. Anong palette? Ano ba yun? Palette. Hindi ko alam paano ma-pronounce. Palette? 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 Palette. Whatever. Whatever. Palette and that's a color. Green. Ba't ako mag-English? Ano meron? And then... Ano to? I-mix din to? This one, we'll mix it together. Ang sarap nito. Wow. It smells delicious. Because her hair is like blonde now before. Me is black.
Nakulay talaga lahat. Pag-iinitan. Nainitan lang pa rin ako. Oh, stop. I just wanna feel something. I just wanna feel something real, something real. Tingnan mo na yung ano niya. Hindi? Tingnan ka, may bangs ka na, oh. Tapos ganito na yung hair mo. Ano, mag-change color na to, ah. What do you think? Malakas, girl. Kasing lakas ng pagmamahal ko sa'yo. Stop. Don't stop. Ano ginawa mo sa bangs ko? Julia! Ah. Oh, I'm coming. Ate Bea first. Ano mo naman yung bangs ko? Yan, nasa duty. Punta ko doon. Ano mo naman? Ashkibubi. Thank you, Kumar! Kumar! Password, please. On your line. There. Uy, sa line. Welcome to my vlog. Say hi, Kumar. Hi. Angel, damihan mo. Mrs. Uy, sundo Kumar. ka sa kanya. Hi! Ako. Paano ka akyat? Ano po, Unity? Ama. Ama, Kumar. Wait, Kumar. Almost done. Tulos makeup mo naman na. Yan, makeup mo yung Judy makeup, ang makeup yun. Sleep sa makeup. Flash. Ano mo lang, parang i-wash-wash mo lang. Lagyan mo sa buhok ko. Sa mga roots, friend, ilagay mo sa roots. Nauna yung roots. Ang dry kasi mo na. Pwede lang, pwede lang, paano mo. Na? Ay. Wala pa ako ng pera. Alam, narinig na nila na malalaking pera. Ano, narinig nito na maraming pera si Judy, ha? Hindi ako. Jilo. Si Jilo. Hello, Daddy! Daddy ni Judy Lu. Di ba nasali niya? Uy, gwapo, sabi niya. Hello, Daddy ni Judy Lu. Gwapo. Shout out. Shout ano yun? Shout out. Shout out. Hirap naman ma-pronounce. Oy, Sabi mo pa nga, shout out. shout out naman yun. Wala ko friend, ah. Hello, Daddy ni Judy Lu. Gwapo. Gwapo. Nakadami ka na ng shout out.
nga, kailangan ng yung daddy mo mag-video. Nice? Nice. Bike wash. Bike wash. Car wash. Bike wash. We're going to deep end. I wanna be in your deep end. Run away, run away. Okay, first step. Let's go see. Don't think about anything, just wash. Let's go see him. Maglinis ka, magsasasayaw ka. Brenda! Brenda, go! Go, kaya mo yan, go girl! Nabago na ako. Ayoko na. Pagpagulang. Diba, pinag-sinabihan natin agad. Basta mo na tangan. Dapat ano, yung... Ano naman tayo? Huwag ka ng poster. Ano na ako? Hindi mo na tayo. Magbabike na kami kasi. Western is fine. Hindi naman maniwala kung hindi ko rin fine. Ano mo na ba? Bintay mo yung light up. Oo, magbayad ka din. Hindi yung hinigamit ka lang. Ikaw yung lagi nasa vlog. Lahat ng vlog na andong ka. Hindi. Mga yung sa amin lang yung na ano. Ano kayo nag-book? Wala akong O, yun lang. O, lahat nandong ka na. kailangan na ko lang mag-keep up pa. Yeah, yeah. At least we like to go, go, girls. Ayan. At least nag-try ka. Yes. At least you try. Yes. Good, yun. Dapat sa taas muna. Huwag ka muna sa gulong. Kasi gulong is dirty. My God.
Hindi pa pala iiyak.
Counting down. Down. Ano? Ivana, isang tingin niya dyan. Ivana!